So what's up mga katimuray? For today's video, mangunguha po kami ng kahoy para sa panggatong. So samahan nyo kami mga katimuray. Talagi na. Ugad. Talagi na. Si Robert. Kung pagkulat to ngadto para ngadto yung bisan kondo. For today's video, ako po ng kahoy. Gatong isa luto. Ilang taon ka na? Wala ka bang jowa? Yo, what's up? Yan po sila. Yung ibang naghahanap ng panggatong. Dahil walang sundang, dito bali lang. So yung mga panggatong namin sa pagsaing. Yung mga kahoy namin. Yan po si Kuya Rans. For short, Barbara. Uy, wag mo na. Ganito ang buhay ng mga pobre. Magtiis lang muna tayo mga timuray. Ganito ang buhay probinsya. Aray ko puta. Tambakan na lang niyo. Para turungan na lang mo. Oh, kaya na sila mga katimuray. Ilad, magay ka, magay ka. Nangungupor sila ng panggatong. Pangsungo. Dahil wala kaming sungo sa panggatong. Ito po yung mga katim natin. Naghahanap ng mga panggatong. Ay, pau-pau. Uy. Aning ko naman yan. Anhin ko naman niya. Huwag kayo muna magseryoso. Mga, mga double cards. Okay, mula mo. Double
Buwaki lagi. Kuha na, kuha na. Ano na marap yung tambak? Dito na litong mga da. Dito may burbo. No. Tapos na po kami, mga ahoy. Yan po ang aming mga kinuha na panggatong. Wah, ya kedamo yay. Damo. Kakapagod pero lang ang gising. Uuwi na po kami, uuwi. Ito, madami sa kanya nakuha. Dami. Ano mang kalagayan, isip mang problema.
gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo. Nga guys, yung ating panggatong natapos ko na po. Yan po.